Okay. Naka-video call. So yung mga hawak nyo lastiko, huwag nyo mabawasan, huwag nyo dadagdagan. Ang mananalo sa game na ito ay mag-uwi ng 500 pesos! This is an individual game. Ang siswertehin, 500 pesos ha. Ang tawag sa game na ito ay sadista game. Pag bumuka ang bibig at saka lumabas ang ngipin, out na. Okay? Papaltikin mo. So, dapat pala sanay tayo sa sakit dito, guys. Okay. 1, 2, hatak pa. 2, May kasamang galit yan. 3. Okay. Uy, boss ko to, boss! Okay. Mga ikaw, trabaho Okay. lang ako. 1, 2, 3. Uy, ang hina naman. Pero masakit ha. Akala ko kasi gaganti ka sa akin. Imaginin mo yun lahat. 1, 2, 3. Ano? Angkol, pasain ako maputito, angkol ah. Lahat tayo mag-pick up mamaya. 1, 2, Tasan ko ba? Tasan ko ba? Magkano na? 3. Girl. Tas, 1. tas mamamaga, no? 2. 3. Sanay. Natatakip ng bubsi ka. Makapakita si Gajot. Okay, 1, 2, 3. Okay. Ba eh? Ibo ko, masakit yan sa'yo eh. Higher, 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 go! Ayun!